ano, yung link ng live Wait. nasaan? Sige, sige go. Okay, end ko na. Hindi ka pa Wag mo na. nakaka Live na ako be. Naka-live ka na ba? Ba't Yung hindi pa yung profile, yung profile. Okay. Galing-galing mo. Hindi pa, hanapin mo yung live. Wala pa, be. Hindi, dito kasi yan be. Ayun, ayun na Ayun yun. na. Let's G. Yung link muna, wala pa. Paanin mo, papuntahin mo sa ano ko. Basta, ano ba yung nag-comment sa isa? Nagulat ako. Paano yun? Ako. Hindi dyan, be. Guys, wait lang! Guys, yung mga nakakaalam po ng channel ko, palipat na lang. Thank you so much. At saka baka yung hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe din po. Thank you so much. Meron na tayo ditong viewer. Na ano na. Tapos basahin mo yung last comment. Hindi ko kasi Last naiintindihan. comment. Last comment. Basahin mo, maintindihan mo yan. It's, English. Miss Badit, napaka-masayahin mga ganyan na tao. Wag lolokohin. Kasi seryoso yan. Ganun talaga. Ano na, nasend mo na? Copy paste. Yes. Ayan na guys, sinend ko na ho. I-end ko na ito guys at sa live na kayo ni Bibi. Kita-kits ulit. Bye! Grabe sabay. Grabe sabay. Parang di na babalik. Okay na, meron na bang naka-tune in dyan? Ilan? Meron naman ah. Dalawa. Dalawa. Bakit siya? Sino? Tingnan mo, be. Ano yung upload? Kanina pa lang. Oh my God. Guys, punta na po kayo sa live ni BG. Antayin Ayan na. ko mag-20 dyan. Sige, sige. Paano ba to? Ay, Ganito talaga siya, parang pababa. Bababa. Tapos ko baba. Ayun. Oh my God. 20 dyan. Mel TV, hello po. Shower out. Grabe talaga, mali. Dito dapat tayo, Bi. Ganon! Diba? Kailan na ba dyan? Nandiyan ka na, umupo. Dito ka. Ba't ako lang dito magsasabi? Ay, dito si Kuya James Q. Kuya James Q. Binihan sa live ni Kuya. Ay, Ay, taas, Kuya taas. Ope. Ay, ito, Si Bicolana doon. sorry po. That live. Ay, end ko na po itong live. Kuya Rico. Ito ba yung, Lipat ito ba yung Kuya Rico? Oo. Guys, lipat na po Ay, sa po, live Kuya ni Rico. Gigi. Ayan, papakita ko Wait nakalagay lang. pa. James, hello po! Shoutout po. Lipat na kayo kay BG, guys. Ayun. Lipat na po kayo kay BG. Hindi mo na lang gabi. Oh, shout out daw sa'yo, Rika. Ikaw na naman talaga, Frida. Parang glota. Oh, nakaglata. Sino nakaglata? Hindi, maganda kasi yung powder niya, be. Yan. Okay, guys. Maganda ako dito. Bye-bye. Guys, doon na lang kayo sa Sa live ni... yun di ba? May link yan. Ay, yung link po na nasa comment section na... Nasa comment section ng link. Ipindutin nyo lang po yun at Add to cart na. at dadalhin kayo niyan sa live ni Bicolana. Sige, So, tapos- let's... Sa'yo mo tingnan yung comment. Ipindot-pindot. Diyan pa kayo. Kaya nga, hindi pa sila lumilipat Kasi kasi. ako kasi nag-e-end. Inaantay ko nga silang lumipat, be. So, pero ayaw nilang lumipat. So, lumipat na kayo. I-click nyo lang yung link, guys. Ayan, bye-bye. Bye! Bye na ba? Bye. Bye, guys. Love you all. Thank you po kay Kapal Mooks. Matulog ka na dyan. Kapal mo. Hindi ko makita ba yung comment? Yan na lang. English na naman dito, be. Hindi yan. Sa'yo. Ba't di pa na-end? Ba't sa'yo? Try ko. I mean, ba't sa'yo hindi English ba? Ako na lang kayo lalapit. Ikaw na lumapit. Ba't kasi dapat pa ganito, be, yung ano mo? Kaya nga ba? Ba't ang Yung baba ano kasi, be, yung tripod. Ayun. Sinisip pa yung tripod. Sino ba? Ate Margie! Take your time po. Okay lang po kami dito. O, 23 viewers na agad dyan, be. Yeah, bro. Bro Richmond. Kilala niyo to? Parang Kuya Richmond. Kuya Richmond. Kuya Richmond. Shout out. Kuya Brul. Kuya Kenneth. Hello.
Just for you, my armpits. Armpits? Kili-kili yarn. Yung kinakanta Sino niya. yung best? Sino yun? Kinakanta niya. Oo. Yung kinakanta Para niya. lang sa'yo, ang kili-kili ko. Para lang sa'yo, ang giling-giling ko. Kuya, Ay, hindi na yan. Mauran. Uulan ata. Ate Margie! Nagpapapalit daw ng ano. Hello po, Arthur Peji. Ate Margie, okay lang po kami. After ng live ni BG. Kaming girl, hello daw. Wait, sorry. Kuya, You're on your... Okay lang po, pauwi na daw si Ate Margie. nahihirapan ka. Oh. Ito. English good sa akin, pero naiintindihan ko naman. Kaya nga, naiintindihan mo. Sige. Kuya LV, andyan ka pala sa camsor. Yes po, Kuya LV. Diba? Ba't ang Grade hilig kasi three. ng... Nagpapalit pa nung si Kuya Ron. Parang sa Ate Margie, gutom naman. Okay lang po kami. Hindi na po kami. Bakit? Ganyan lang gagawin mo. Hindi. Nangyari yan sa akin na, inulit ko tuloy. Hello po sa 31 viewers. Huwag mo ulitin. I-ano mo. I-release yung mic. Hello po. Paano bang gusto mong Second, Arthur. Paji, hello. Load mo siya, B. Nagpalit lang daw ng gulong. Hello po sa viewers, sa 28 million viewers. Inaantay ko si si Kapal Mox. Inaantay ko si Kuya Bern, si Kapal Mox, si Kuya Agape. Kayong Kuya lahat. James, hello po. Hi, Kuya James Q. Kamusta po? Kung meron siya, kantahin mo to. Di ba singal ka? Kantahin mo yung kay Bobich. Para lang sa'yo, ang kiling-kiling ko. Hindi, ang sige. Ay, ayoko. Grabe naman, Kuya James. Hello po, sir. Hindi ka po pala, wala po pala kayong jacket sa akin. Kuya Japong, shout out. Sir James, hello po. Japong, hello po. Tras Marias. Ay, hindi mo na daw kilala si Kuya. Hindi, kilala ko si Kuya James na, ninamukhaan ko kasi siya sa sa picture, yung picture. Gwapo yun si Kuya, si Oo, Kuya Jay. gwapa talaga si Gwapa Rika. talaga guys si Rika. Lahat naman kami. Nanonood ako ng upload niya ti Jenny sa mansion niya. Yes po, Kuya Richmond. Bagong gupit na buko. Opo. Hello, Badet. Hello po kay Japong. Oh, hello daw, Rika. Kuya Japong, hello po. Feeling ko dapat itutok mo na lang sa atin. Finish, be. Nakatutok na. Hello. What? Wala na tayo, babe. Nabot ka na. Medyo, sobra. Ayan. Kuya Roy, hello po. Hello po, Kuya Roy. Kasi ano dito? Hi po, Kuya Roy. Kasi hindi ko naman kasi alam mo. Yun ba yun? Yun, di niya alam. Be, wala siyang alam sa... Be, Kasi yung utak niya. hindi kayo kasi close nyo na or ano nyo na, palagi nyo na kakasama. First time namin. Hindi, palagi nyo na-encounter sa live, sa ganyan. Anyway, kabayan. Ate Margie, ingat po kayo. Hello sa 32 million viewers. Wala. Kuya Roy, kamusta po? Kailan po ulit kayo babalik dito? Mag-swimming po ulit tayo. Nasa ano pa lang. Ba't parang Uyugin mo yan. Para lang. Para kasi Ang giling-giling ko. Hindi po, Ate Margie, okay lang po. Sinabihan na po namin si Mary. Sabi ko nga, kumain na sila. Kung may pagkain na sila. Kami na lang bahala. Malalaki na po kami. Kaya na namin yung ano. Kaya na namin sila.
Thank you po, Kuya LV. Kuya James, kamusta po? May kanta na naman si Kuya Bubich. Ano? Ikaw, napapasaya mo ako kaya kahit sobrang init, jajakitan kita. Good afternoon, BG Badetriga. Kamusta? May mga bagong, may mga bagong lyrics. Lalabas. Kala ko lalabas. Kuya Kenneth, nagtatampo sa'yo si Ate Margie. Oh my God, para daw natutunaw si... Ewan ko sa inyo, alalandi niyo. Patingin. Sino masabi? Kuya Kenneth. Yes Po, Ate Margie, meron po kayong Tres Marias na bisita. Nandito po si Mary. Kaso, syempre po, may inaasikaso si Mary. Naglaba yun. Tapos na ba maglaba? Hindi pa dahil sa atin. Oo, dahil sa amin guys, hindi siya natapos maglaba. Tapos, hindi pa siya maliligo. Naligo siya para sa amin. Sino? Natutukan niyo ako sa Sir James, nandito po kami kila Mary. Mary Wala kasi Jane. si Kuya Nolly. Umalis na. Pumunta ng Balak sanang bisitahin ni Ate Rica. Si Kenoli kasi umalis na. Ba't di pumapasok si Kuya, ano yan? ay feeling ko nandyan yan. Kuya. Silent lang. Oo, yan. Si Kapal Mox. Si Kapalmox. Sayang, dapat A yun, hindi S. Kapalmox. Hello po sa 35 viewers. Where's the... Ano sabi niya? Sabi na ni kay James, familiar daw yung place. Yes po, dito. No, pag may nakita kayong madaming medal, place to ni Mary. Oo. Diba? Achiever yarn. Parang iniba mo Thank yung you so much kasi. po, Kuya Richmond. Guys, yung mga hindi pa po nakakapag-subscribe, pa-subscribe po. Maraming salamat. Pa-thumbs up down na lang din po sa live. Thank you so much. Ang kulit ni Kuya Bubich, no? Hindi ko alam. Ba't ba ako tinatanong mo? Siyempre kasi, kilala mo kasi lahat eh. Ay, Cellphone ka mo lang sa hanap ng cellphone ko. Grabe naman, Kuya Roy. I-like mo na ngayon na. Kasi bukas, hindi nyo na yan malalike. Kasi busy na kayo sa ibang vlogs. Meron ba yung iPhone ko, Vic? Kita yung mga pores sa mukha. Ito ang puti sa'yo. Kuya Bubich, ang kulit mo. Ang LC niya. Ano sabi? Hindi, parang lahat, ano tawag dyan? Siguro, di ko na nasasaud. Nalalawi na. Nalalawi na ako. Sorry guys, inantok ako guys Ano po yan? Kuya Roy. Kuya Bubich, medal yan ni Mary. Mga achievements niya ni Mary. Sabi ko nga, namin, oo, hihingi kita. kami kasi pag-display sa bahay. dito na lang na malaki, oh. Halo ka, Kuya Kenneth, nagtatampo sa'yo si Ate Margie. Si Ate Margie, may ulit din. Dapat video sa live mo kumanta ka. Kumanta na nga ako, di ba? Kanina pa ako kumakanta kahit sa live ni Badit. Para lang sa'yo, ang kinig ko. Para lang sa'yo, ang kinig ko. Baka, nalalawi ako. Animal jockey lang po, wag po kayong magmadali. Makikita nyo pa naman po kami next year. Baka bukas. Baka next year kami makabalik. Nagbebenta ba ng halo-halo dyan? Wala. Tsaka di ba nga po Di ba kami kami naglalunch? Ang gitong ng mga tao.
Gutom na po yung Disney princess namin, ang nag-iisa. Hindi man. Hindi ba halata? Hello sa 34 million viewers natin. Para lang sa'yo. Ang kulit! Para lang sa'yo. Ang love trip mo, Kuya Bubich. Ano, makaluwag. Ano sa Tagalog makaraw? Sa makaraw ba yun? Sa amin ano. Nalalawi na kasi ako guys mag-Tagalog. Kuya bro, wala kami Makulit nga kasi di ba makaluwag. Makulit. Tumabaan si kasi ng braso ng lalaki. Wala kaming pera. Kaya, Pati niya na sa amin. Baby ko. Sino bang baby mo, Kuya Ringby? Sino ang baby niya? Si Palawan. Ah, baby mo yun! Mayora. my Ay, si Jame. loves! My loves! Where are you? Hi, Jame. Ay, Ayaw na dito. Ano pinipindot mo dyan? Doon Dito pala ako magpipindot. Kaya ba na? Sabi, Ayun. Be, sabi ni Kuya Kenneth, binabash ko ni Kuya Kenneth, pagalitan mo si Kuya Kenneth. Bakit? Tumaba na si Rika, braso ng lalaki na. hindi man Yan, yan. awayin mo, Depende awayin. yan. Awayin. Hindi yan, oh. O, hindi nga daw. Depende kasi sa anggulo ng cellphone. Kuya Ringby. Tapos sa damit, kuya. Sino yun si Kuya Kenneth? Si Kuya Kenneth. Hindi man. Kung sa personal, hindi. Sabi nga nila pumayat ako. Di ba, be? Kuya Ringby, si Badit yung bumanggit. Hindi ko nga alam, wala akong alam. Naku, be. Sorry na. Uy, gogi. Kuya Kenneth, kinakausap ko kayo. Hindi ko naman Nagpapabasa ako ng comment kasi Kaya, hindi ko na talaga mabasa sa screen dyan sa phone ko. ayoko na. Hello! Uy, kumusta ka? Jame, kumusta? Nagkasakit ka ba? Sinipon ka ba? Kasi kami, oo. Si Badit kasi oo. Si Mayora po, busy sa munisipyo. Sa munisipyo. Ano ginagawa? May trabaho. Kahit linggo, may trabaho si Mayora. Nagpapayaman si Mayon. Gusto Nagpapayaman. ko pa din, sabi ko kay Mayora, i-apply din. Ah, hindi man daw nagkasakit si Mayora, be. Kasi bagay naman kay Rika, matangkad siya. Actually, magkapantay na kami ni Ate Rika. Hindi ko alam kung bakit. Kasi pumayat kasi si Ate Rika, kaya medyo nagpantay na yung height namin. Ano nagpantay? Paano yun, be? Naging ano? Na? Ah, Hilo sa Viking. Oo nga pala, no? Kagabi. Oo. Ako, kagabi, muntik na akong sumuka. Muntik ka na maapakan. Sorry po. Buti pa kayo pag mag-live, hindi nahihiya. Ako pag nag-live, nahihiya. Huwag ka po Kuya Kenneth mahiya. Kapalan po natin ang ating mukha. Kapalan natin ang mga mukha natin. Ah, si Mayora daw nasa kanilang bahay kasi linggo. Sarado ang munisipyo. Ay, gusto ko malamin. Hindi talaga maano. Minsan Yes, dito, mayor. Mayor ng Bato. Ay, naman! Paano naman kaya? Guys, bakasyon na, bigay ni men. Bakasyon nyo na rin. 42 million viewers, hello po. Ilan ang mukha mo, Sir Kenneth? Kapal mo. Inaantay kong pumasok si Kapal mo. Busy na sila, Kuya Neil. Sila, Julius. Si Kuya Neil, na, Minsan. kasi Kasi sabi niya, nagko-comment pa naman sa akin minsan kasi hindi sa live. sabi niya, busy lang daw. Nakakamiss din. Hello. Comment lang kayo, guys. Di ba, ang ganda ni Badet? Kahit nakatalikod, malalaman yung si Badet. Ayoko na. Di ba palang kulay nito, be? Oo. Mas blue sa akin. Saan? Sa yung sa'yo. Kailan ka uwi ng Santo Domingo, Albay, Kathleen? Kuya Richmond, mamaya po. Uwi na po ako mamaya. Ayaw niya na sabi ko. Kuya Romy, tara, bakasyon ka po ulit.
Next year po ulit bakasyon namin dyan, BG. Mayora, pakain ka naman. Hindi pa kami kumakain. Kuya Roy, kami na lang. Kuya Roy, kunin mo na lang kami. Kami na lang magbakasyon dyan sa inyo. Bagay kay Badet ang may salamin. May salamin. Salamin. Bini. Bini yarn. Ano, nagsalamin ako. Uy, di ako nakapanood ng Bini. Sa ano yun? Nandun ako. Loob na. Kasi Hindi ka pero hindi sabihin, hindi sabihin, sa naga nga ba? yung kama. Pili. Di ba ako sino kasama mo, Kuya Roy? Kuya Rigby, di ba kasama ni Kuya Roy si ano? Si Kuya Bern nung nag-swimming. Sabi niya, pero hindi. Simple lady, hello po. Kamusta? Ano? Si Kuya Kenneth talaga. Si Kuya Kenneth lahat ng nakikita niya. Eh di wag. Ay, nabe? Ano? Gusto pa talaga susuyuin, ha? Sige, Grabe ka naman, doble Si yung Kuya jacket Kenneth ko. yan. Si Kuya Kenneth lahat ng nakikita sinasabi niya talaga. Walang sugar coat na nangyayari. Oo. Talagang Okay lang pata. naman. Okay lang naman, Kuya Kate. Ay, nice. Opo, Kuya Richmond. Thank you po. Grabe ka, Kuya Kenneth. Ano ba? Itong simple lady. Hindi. Ay. Tuloy yan. Ko sa'yo, ano? Be, talangin mo na lang kasi, be. Huwag ka kaya. Yun, nahiya ko pa sa May iya pa naman ako. Hello sa 43 million viewers. Naririnig din. salita. Ay, ano, bacon yun. Sige, i-Bicol nyo. Huwag kayo mag-Tagalog. Simple lady, hello po. First time kita mabasa sa live. Kaya tinanong ko kay Badet kung si... Ano sabihin niyo sa akin kung sino to? Sama tayo ni Elaine. Sunduin kita para kasama tayo sa Go, Kuya Roy! Bakasyon ulit kayo. Opo, Kuya Antonio. Promise po, Kuya Antonio. Bakasyon na eh. Kaptan sa paano yan. Nakakabalo. Kabalo ka na. Nakabalo ka na, Kuya Kenneth, ng Bicol. Kasi pag lagi yung naririnig mo, parang natututo ka na din. Ako, kabalo din ako konti ng Bisaya, ng Ilonggo. Pero yung, ano lang, yung iba lang, like words lang, hindi siya sentence, ganun. Bago lang po. Persistence. Po, simple lady, hello sa'yo. Ano yun, nare-retract mo, Kuya Roy? Ang ganda pala ng katawan mo, Kathleen, pag naka-two-piece ka doon sa... Kuya Richmond! Secret lang yun. Tagas? Oo, tagas. Tingnan na po na. Uy, Ako sinabi. ano nangyari sa inyong dalawa? Ito kasi. Ako malamit. Ang kama sa Sige po. Eto na po. Ay, dito na naman ako nagpipindot. Be, umayos. Ay, sorry po. Tropa Sino daw, yan, be? tropa daw to, be. Ba't niyo sa akin sinasabi, si Simple Lady? Di ko. Parang nag-update yan sa live ko si Simple Lady. First time ko kasi mabasa. First time ko ma-encounter. Hawak mo ang Vicks. Huwag mong bibitawan hanggang may amoy ka. Oh my God, ano to po? Si Kuya Bubich talaga. Kilala niyo to si Kuya Bubich? Hindi. Ano ba sabi? Wala, makulit talaga siya sa comment. Like, Hayaan mo na. paluwag. Hindi, ang ano nga, ang ganda nga. Kahit Nakakatuwa. hindi na ano. Yan, maganda guys. Magsama-sama kayong lahat papunta dito sa Kamsur. Tapos wag niyo ako invite. Nalilintikan kayo sa akin. Yung open nyo naman kayo.
Nag-alala ko naman. Sana kahit may school, may vlog, may live para masaya kami. Sige po Kuya Antonio, ipaalala niyo po sa akin palagi. Kasi nakakalimutan ko. Ito ka. May kapatid yan yan. Ay, oo ba? Kapatid daw si... Shout out po sa'yo. Ingat po dyan. Saan siya? Na bansa po. Kapatid pala ni Ate Margie. Shoot. Ito po kaya. Yes po, simple lady. Iwan tayo. Hindi kaya ako mag... Hindi ako sa mga... Bahala ka rin. No. Hindi ako sinigil na pagpapawala ng mga sa Mag-comment na lang kayo guys. Basahin ko. Kuya Ruel? Sabi natin Margie, si Kuya Ruel, si simple lady. Ha? Di man ang pangalan ni Kuya Ruel. Kasi ano. Kuya Ruel, comment po ka. Tanongin mo na lang. Seryoso, minsan kasi ang ibang sponsor, nagpapalit sila ng pangalan. Oo, nagpapalit. Kaya minsan, 2 PM na hindi pa kayo kumakain. Oo po, Kuya James. Kaya ko naman, Kuya. Si Kuya Hook daw yun. Pero kasi si Kuya Hook sa akin, moderator. Kung nagpalit siya ng pangalan, moderator pa din. Pero, kahit na magpalit lang pangalan, hindi mo naman yung mapapansin. Seryoso po, Ate Margie? Si Hindi ko Simple sure. Lady, kapatid ni Ate Margie. Di ba si Sarah ang simple lady? Ang lang, be? Wala din akong cash na. Ano ko sa inyo? Be, Ako talaga, wala akong pera. wala din ako. Kahit cash, wala. Naiwan ko pala yung ano. You're welcome po, Simple Lady. Kuya Ruel. Sino ba talaga? Walang comment si Kuya Ruel. Pero si Rainby, nag-comment na Kuya Ruel. Si Kuya Ruel yata. R-O-W-W-E-L-L. Si Kuya Hook yun. Si Kuya Hook. Oo. Sino? Aba, ewan ko pala kayo naguguluhan ako sa Magtanong ka na lang, Be, kasi hindi naman tayo. Ah, hindi po, Ate Margie. Sabi ni Simple Lady, hindi daw. Si tropa din natin yan, si bro. Baka si Kuya Robert. Yes po, Kuya Roy. Si Kuya Hawk. Si Kuya Hook ba yan? Kuya Roy, ano na? Bigyan naman. Color yellow. Kulay red. Red, o red daw. Siya nag-request ng red. Kuya Roy, color red daw. Hello sa 44 million viewers natin dyan. Mag-choking kayo nila, Mary. Libre mo. Libre mo, Sir James. Sir James. Ah, James. Ahem. Ahem. Wala pa. Kinikilig si Bonit. Si Simple Lady. At si Simple Me ay isang tao lang. Malayo pa Kuya James sa Erika pa. Hindi ko iba, may kaiba. Yung Simple Lady, iba. Yung Simple Me, baka yun si Kuya Hawk. Ewan ko. So bakit tuloy yung... Sir James, ano na? Kuya Roy, bigay naman. Kuya James, gamit ko po yung red. Kasi tamad ka na mag-vlog at mag-live pag may school kasi meron kang ibang circle of friends, kaya limit mo. Hindi po Kuya Antonio, hindi po ganun. Promise po, mahirap po pagsabayin ng ACADS kasi araw-araw po yung pasok namin. Ay, sayang. Sabi ni Kuya James. Malayo pala dyan. Malapit lang. May service kami, Kuya James. San Antonio kasi po, may ibang school, ang pasok nila hindi araw-araw. Sa amin kasi araw-araw ang pasok namin, tapos full sched pa. Diretso Kaya naman hindi na po yun. talaga Nabuwa. makakapag maisisingit. Di ba? Ay, iriga. Diretso Gamit naman mo na red, tayo. that's good. Gamit mo. Ano lang red? Yung red na Ikaw na lang. okay. Yung red na motor. Si Kuya James kasi nag-sponsor ng Top Box. Oh. Alam niyo ba kung ano si Renny Rose. Good afternoon, no, sis. Ang iyong Renny Rose. Sabi! Alam mo ba kung ano sinasabi ni Jenny? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Sinasabi ni Jenny? Ano ba?
My circle of friends ka rin, BG. Meron po, Kuya Richmond. Lahat naman po tayo merong circle of friends. Kami, hindi mo circle, yung may... Oo nga. Kuya, Na para bang Ay, kabibitin Sir ka kapag Ryan kasama Rose. kami. ang gaganda daw natin. Thank you so Thank you much. po. Sila, sasama ka dyan? Vince plus Badet, Vendita, Tilo plus Nona. Tinola. Ang sabi ng likod ko. Be! Vince plus Badet, Vendita, Tilo plus Nona, Tinola. Sino nagsabi ni Kuya Bubich? Ang dami mong Bagay sa'yo yung second word ng name. Si Mary James. Naglalaba po Si Mary, Kuya James. Sorry, BG, bukas pa sahod. Ay, okay lang po yan, Kuya Roy. Aantayin ko po yung bukas. Bukas po daw yung sahod 15. Hi mga ganda, bago lang ako sa live niyo. Sponsor ako sa Bohol Noto from Ohio, USA. Hello po, Street Outlaws. Welcome po sa channel. Pa-subscribe po. Thank you. Welcome po sa channel. Welcome po sa team namin, Team Pahuay. Thank you so much po sa pag-standby. Dito lang ako sa may Facebook. Wala pa rin si Ate Marjorie Kuya Bang. Wala po, Kuya Richmond. Hello, Renny Rose. Long time no see. Ay, kilala niyo pa to. Sino tong Renny Rose 19? Friend pata nila. Tropa nila eh. Nasaan si Mary? Naglalaba po. Naglalaba po. Namiss ko po. O, Renny Rose. Parang gusto na lang. Diyan ka kumain. Hindi nga ako di. Parang lumakad ang mukha. Dili ka ng magupitan. Ano? Naiinom na lang ako. Ate Margie, sino po si Renny Rose? Bi, hindi na pati malamig tong Si Kuya tubig. Noli po nasa pili. Street Outlaws. Nasa si Kuya Noli. Doon po sa pinapagawa niyang apartment. Hawak mo. Bit, hawak mo ang gabi. Ano na yun? Ay, mangyari. Hindi ko na. Alas 2 na. Mag-end na ako ng 2:15. Wala. Wait lang, maganda ka. Guys, mag-end na po ako ng 2:15 p.m. Anong oras na mo? 5 minutes. Ilang oras ka pa lang? Ilang oras? 20 minutes pa lang pala ako. Kaya nga, 26. napaka-uwi mo naman. Kaya mo yan. Hindi pa pala guys. Sige lang. Send lang kayo. Taga dito lang ata ito. Parang. Taga dito lang po ata si Renny Rose. Ate Margie, kailan po kayo mag-live po? Live kanina si Ate Margie. Wala na naman akong signal. Be, may wifi. Hindi nga ako. Sino yun? Jeff Prestada, hello po. BG, di ako sanay mag-comment sa iba. Kay Badet lang ako sanay. Di ko rin alam kung bakit. Sige po, okay lang po yung Kuya Jeff. Naiintindihan ko po. Kaya nga, basahin niyo yung comment ni Kuya Kenneth. Ang aga pa, Kathleen, saan kayo pupunta? Ano oras ang uwi mo, Kathleen? Kuya Richmond, magpalipad ka na po kasi, Char. Hindi kasi magla-lunch po, pero pwede naman po maya-maya kasi kumain nga po kami kanina ng pansit. Tapos pwede naman mga 4 or 3:30 ako. 3:30? Hindi na umabot, mga 4. Umuwi. Ganyan, hindi ko na alam. Hindi ako sanay kasi Street Outlaws, nasaan BF mo ganda? Nasaan daw yung BF niyo, Be? Yung BF niya, kasama namin dito. Ay, ex na pala, ex na. BF mo mukha. BG Rica, Markley, hello po. Talaga naman magaganda kayo, kaya lang na-erase ang ganda kasi ang tataba na ninyo. Huh! Nakakasakit! Hindi po kasi talaga ako mataba. Mapayat po ako, yung ano lang kasi yung mukha kasi malapad nga yung pisngi ko. Hindi pa kasi yan nagaganyan.
'Di ba? Sabi ni tingnan mo sabi ni Kuya Antonio, "Talaga naman magaganda kayo kaya lang na-erase ang ganda kasi ang tataba na ninyo." Ay grabe, bakit din ako? Hindi man sa'kin, sakto lang. Baka siguro sa ano ng Supporter mo ata 'to be si Jeff Prestado, sabi niya, "Hindi ako sanay mag-comment sa iba, kay Badet lang ako sanay." Di ko rin alam kung bakit. ay wow. Wow. Sana naman Kapag mamaya Uy, pati din kasi yung akin, ang lapad din tingin ng mo mukha Kuya ko. Richmond. Inaantay kong may makita akong ano, color yellow, color green, or red, or kahit blue, baby blue, kahit anong color. Nasaan na si Kuya James? Si Kuya James, Kuya James! Anong sabi niya to? PM na? Kanina? ano daw, sobrang ganda niyo, mag-artista na lang kayo. Thank you so much po. Sali tayo sa PBB. PBB, mag-PBB daw to. Oo, talaga lang sige punta tayo, Baguio Base ka na daan mo. Thank you, Kuya James. Wow! Nasaan ba 'to si Kuya Roy? Kuya Roy, nasaan ka, Kuya Roy? Nasa Pilipinas lang po. Oh, nandito lang daw si Sir James. Sir James kasi nag-aantay kami ng colors, morning colors. O pati si BG malapad na rin ang mukha. Ala, be, sa camera mo siguro. Kasi Sa tumapa camera din ako. lang. Sa camera lang yan, guys. Pero pag nakita nyo kami sa personal, Ang payat namin. Di ba, Kuya Roy? Kuya Roy, payat na si Kuya Roy. Kuya Roy, di ba? Payat Eh, kami. mo, Kuya Kuya Roy, sabihin nyo sa kanila kasi nakita nyo na kami sa personal. Maganda at sexy, payat. Hindi namin matatanggap na Kuya James, gusto namin kumain kahit saan. Basta may pambili. Kuya LV, kumusta dyan sa Benguet? Nasa Manila lang si Kuya Roy. Saan ka po Kuya Roy sa Manila? Talaga Sir Roy, ngayon na ba? O alis daw kayo, Sir Roy and Rene Rose. Pupunta kayo ng Baguio? Iyahin nyo naman kami, magkakape tayo sa Baguio. Danilo Pizarra. Kahit ano Hello po. Uy, sabi ni Kuya James, saan daw? Kahit saan po Kuya James. Yes, magaganda yan sila. Wala akong masabi. Ako nahihiya sa kanila. O, di ba? Kaya pala si Bakit? Kuya... Uulitin ko. Sabi ni Kuya Roy, yes, magaganda yan sila. Wala akong masabi. Ako nahihiya sa kanila. Di ba? Ganyan kami ka. Mas starstruck talaga kayo sa pag nakita nyo kami sa personal. Sa Quezon daw. Kusog ka, bulag. Ano yun? Yes! Sa plato po kami kakain, kuya. Kuya Richmond. Pero, anong gusto mo kainin? Ako kahit ano naman, basta makakain lang kasi gutom. Same lang. Gutom na ako. So, kumain na. Hello sa 51 million viewers natin. Gusto kong vegetable salad. Hoy, diet yarn. Erica. Single Erica ba? Sinong Erica? Kuya, sinong Erika? Nasabrahan siya ng E. Dinugtungan niya lang. Kasi nung nasa Boracay, si Bicolana pa nagto nakatupi siya. Kaya nakita ko yung sa akin. Opo, nung time po na yon, medyo mataba po talaga. Medyo nag-ano yung fats ko. Pero ngayon po, nawala na po yung fats. Okay na po. Binubuli tayo. Oh, Rika daw, Rika. Lapad bulad. Ano lapad? Ang alam ko lang, ang naiintindihan ko lang yung lapad. Ako, Malapad. same. Yung bulad. Parang Bisaya na yun, Ben. Danilo Pizarra. Uy, may lakad sila, Kuya Roy. Ingat po kayo, Kuya Roy. Kuya Roy, ingat po. Hello din po, Danilo. Ano ba yung kanina pa ako tahimik dito? Parang naubusan na ako ng energy. Energy. Energy drink. Mag-energen ka. Ba't parang hindi pumasok si
Kay Badit lang yata yun. Okay. Sige, go. Hello po sa 52 viewers. Hello po. Uy, inaantay ni Kuya James yung ano. Kuya James, Kuya James, sa ano na lang po kami? sa gilid. Inasal. Wala dito inasal na. Layo. Karinderya lang po, Kuya James. Karinderya. Sa Eriga. Balik ka na ako. Uwi ka na yan. Karinderya lang po, Kuya James. Ikaw malapit ang kainan. Hanap po kami, Kuya James. Bumalik sa pamuha. Kahit lang sa gilid, okay na yun. Basta baka ano. Bina Morales na ba? Ate Margie, ingat po kayo. Ate Margie, hello po. Sorry na daw sila ba? Sana daw. Saya. Saan na kasi ito? Saya. Wala pa. Chat na lang kita sa Roy kung saan tayo magkikita. Sino ba yan? Kuya Rene, hello po. Kuya, ba't kuya? Babae. Babae, Bea. Ate Rene? Oh. Feeling ko babae, ano lang. Minsan kasi, Be, yung account lang, yung Oo, account yung lang. account. Ingat po kayo sa lakad niyo, Sir Roy. And, sino ba yung Rene Rose? Rene Rose. Guys, minsan po mag-ano po kayo. Sabihin niyo po. Magpakilala. Di minsan, may mga babae kasing name, tapos naaate ko or namamam. Yes. Bakit pala? Same tayo. Punta kayo dito sa Baguio, Ladies and Gents. Okay na po, na-check na po namin yung message mo, Sir James. Meron po dyan ng mga karinderya na madadaanan, yung DG. Yun, pero madami dyan. Saan? Yun din. Punta kayo dito sa Baguio. Kuya LV! Wala kaming ano. Papuntahin mo kami dyan sa Baguio. Tama na kayo sa James. Real amazing. Amazing! Nakaiback to Kuya Kuya James. Wait. Mag-reply pa po Sir James sa Ate Rica. Uy, wag mo nga ano sa sabi mo po. Huwag ka na mag-reply. Hirawakan mo. Apat tayo no, si Mary. Uy, kasi ko. Ay, ako si Kuya. Lima po. Wag mo na sabi mo sa Uy, alam mo ba yun, na nagbibilib talaga ako sa lahat ng sponsor mo. Ganyan din si Tita Robin, di ba? Lahat, as in lahat ng sponsor. Ganyan sila magsabi. Ate Be, sinasabi mo. Yan, sipitsitin natin yan. Pinchitin natin Ano? yan. Pichitin ko yan. Thank you so much po, Kuya Sir James. Hindi man ako ganyan mag-chat. Wait lang. Magbabasa daw ako, ba? Hindi ko nakikita. Sige, mag-ano ko muna. Wait lang, guys. Hindi ko kasi nakikita masyado. Blurry eh. May ano na sa mata ko, may malunggay. Pandesal. Lunch. Magbe-merienda tayo na. Ano na, lunch and merienda na. Namamayat si Ate Rica. Para lang sa'yo. Sabi ni kayo. Ano daw? Bye. Okay na. Ano mo sunod? Ayun. Ano? Kung saan daw magpitaan ko ng awa mo na. Kuya James, salamat po, kuya. Pero dyan sa kanto, may mga nagtitinda ng pagkain dyan. Opo, Kuya Roy. Kaibigan ako ni Sir Roy, mga sis. Siya nagbigay ng link dito. Ay, thank you so much po, Sir Roy. Thank you so much po, Rene Rose. Magaling na si Biggie mag-travel dati. Ayaw niya dahil nahihilo ngayon. Magaling na. Actually, nahihilo pa rin po ako, Kuya Kenneth. Ano lang, para makagala. Makakas Buti talaga ka pa si nga Rika. eh. Malakas talaga si Rika kay Sir James. Yes po, si Ate Rika na yan eh.
Bicolano, please bring back your old look. Ang ganda talaga, lalo na nung sinundukan ni Kuya na nagbago ng motor. Sobrang ganda niya. Sobrang payat ko po noon, Sir Antonio. Grabe ka pa ako niya din. O, Jing Espino, hello po. Bakit po mo seryosohin yan? Hindi niya naman po sineseryoso. Ano lang, go with the flow lang siya. Ano? Ano ba? Hindi. Bakit? Oh, hi, balit daw, sabi ni Sir Danilo. Huwag sa Chowking, add to cart daw. Hello po. Add to cart. Ako yun, be. Alam mo kasi nag-ano ako sa Chowking. Add to cart. Add to cart, sinabi ko. Add to order pala. Sorry na. Add to cart. Kasalanan ko. Seryoso yun? Hindi mo yun na-edit? Kasi na-edit. Sabi ko, ay ano, add to cart. Ano ko yan? Add to cart. Kaka-add to cart niya be sa TikTok. Add to cart, hindi in-order. Okay, kaya ano yan, may kaibigan ka palang maganda. Kaya nga. Alam mo, parang mamamatay ako sa gutom. Gandang tangan. Same. Di nila nga ako makainin. Andres Dominador. Hello po. So, ayan po. Yan, magsabi po kayo. Magsabi po kayo kung hindi na po kayo magpapalipad para po ma-end na namin. Tapos makakain na din po kami. Kasi yung palipad niya na lang din po kasi yung inaantay na. Yung pag-asa. Yung palipad niya. Palipad na kayo guys para makakain na kami. Hindi, guys. Two choices lang. Magsabi kayo kung magpapalipad or mag-end na kami. Kasi nagugutom. Be, nagugutom na kami, be. Sorry guys. Nagugutom na kami. Ito na nga. Kuya Kenneth, saka na po kung saka tuturuan Hotdog naman na nila. bilog? Silang talagang magtuturo sa akin. Hotdog mo na pala. Hotdog na bilog. Guys, ano, mag-comment kayo. Palipad na kasi kayo guys. Magpapalipad or mag-end na. Palipad na kayo guys. Sige po, eto, mag-end na kami. Thank you so much po sa lahat ng viewers. 53 million viewers. Sabi mag-end na. Si Kuya Roy. Bye. Oh, binalipad na ako ni Kuya James sa akin. Mara na, may sinend na si Sir James na pangkain daw namin. So, maraming salamat po. Love you all. See you next Thank you, time. Kuya James. Maraming salamat to all. Bye. Yun, To all the nagugutom viewers ni na Bicolana. kami. Tatalang sa'yo. Ang giling-giling ko. Akala ko naman kung ano. Okay na po. Thank you so Thank you. much. Bye guys. Love you all. Latubon mo. Shower out sa inyong lahat. Love you po.